Hi guys, good afternoon. Magdi-day off po ako guys. Nasa labas na po ako. A-attend po ako ng OPP. Pupunta po ako ng Hamdan guys. So, nasa labas po ako guys. Papunta na po ako. Tingnan nyo guys oh. Makikita nyo po ba? Sensya na kayo guys. Time check nga pala ngayon. Dito is 3:22. Late na ako guys. Okay lang po. Late na ako guys. Ano kayang bus number na to? Sasakay ako. Ganyan. Magde-day off kasi ako guys. Hindi ko kayo nakikita kasi ano. May ano. Ito. Araw. May araw pa kasi. Oh, mandar na. Takbo tayo guys. Takbo tayo kasi mag... Dito na yung bus. My gosh. Sana hindi ako may iwan guys. Takbo tayo guys. 41. Sakay ako guys. Pagod. Nandito na guys. So 41. Sakay ako guys. Ay takbo. Pagod ako. Napagod ako guys. Saglit lang. I-ano, ipapansin ko yung ano ko, card ko. So, pasok na tayo, guys. Nandito na ako, guys, sa loob ng bus. Pupunta ako ng Hamdan. Pagod. Pagod tatakbo, guys. Every station kasi dito guys, nag-i-stop yung bus kung may bababa naman. Kung may bababa. Pagod. So, bababa itong babae na to. So, ako ang uupo dito. Bismillah. Uupo tayo dito guys. So, kasi may bakante. Pagod. Tumatakbo ako guys kasi pag maiwan ako, mahirapan ako maghintay ulit. Kaya ayan, bye bye, see you later. Hi guys, andito na po ako. May YouTube ako. Paki-subscribe naman yung YouTube ko. Andito na po ako guys. Kakahanap ko kanina. Andito na po. Yun, sila po yung mga ano ko, mga business partner ko guys. Ayan. Ha? May YouTube ka? I-subscribe mo ako. Hi coach, paki-hi. Andito po ako sa ano, sa office. Natin ako ng ano, ng OPP. Naghahanap-hanap ako kanina kung saan yung graphic. Alam nyo guys, nakapasok ako doon sa ano, sa may open nga yung pintuan, pero may mga karton doon nga na may drawing-drawing yata yung mga tao. Hi coach, paki-hi naman po. Soon sila. Miss Kathy. Hello. Paki-hi naman sa YouTube ko. Kumikita ka ng milyon kay Sara na tayo. Sara Duterte. Sara Duterte. Wala. Fato. Bibim. Bibim group. Wala yung mask. Wala ko lang. Andito ako. Victoria. Tanawa. Kuan. Tanang andong. 17 ako katong demo. Ano wala? Andong ano? Andong channel. Okay na uy. Okay na si. Paki-subscribe sa kanila. Ako sa dito na sa Bisaya. Ani. Andong channel. Andong. A N D U. Na ginasa. A N D U N. Oo, bilibili mo dito. Sa akin oh, Andong. Andong channel. 85. Sige, subscribe din kita. Ay, teka lang. Paano ba ito mag-aano? Ito ba ito? Turo na lang naman. Hindi po.
picture ko. 80 dirhams. 80 dirhams. Iyo, di ba yun? Yung 60 na yun, 60 na. 60 na gusto naman yung dati. 60 yun, 2-1-0. I-subscribe akong ano, YouTube. Pero kung may tutusin, halimbawa gusto mo tumulong. Pero ayaw, kapilin ko ano? Hindi. Ligo challenge. Ligo challenge. Ibigyan ko ano, saan ko din. Bakit hindi private ka? Bakit hindi makita? Send na lang ako. Hindi, punta ka sa wall phone. May link ako doon. Kasi every mag-ano ako, mag-ano. Sarah. Bago lang itong ano ko eh, YouTube ko. Bago ano ka lang. Punta ka na yung YouTube mo? Ayan. Hi guys, nagkikita-kita na naman ang lahat guys. Sim, ay, siya yung mag-ano sa akin na guys. Ang ingay, di ba? Enjoy. Okay. I have si... Sino? Spokesman Sil. Ulit-ulit na lang. Higa. Okay, higa ko. Higa ko, no? Higa ni mo. Hindi pa kasi nag-ano, hindi pa kasi nag-umpisa. Pero ang ingay na namin eh. Nag-picture-picturean lang. Ganito kasi kami. Live pala yan? Live ba yan? YouTube. Kaya nga sa salita, no? YouTube channel. Po. Wow. Nagba-vlogs. Dito lang sa loob. Pang-dagdag. Ha? Hindi. Kanina, may ano ako. Tumakbo ako yung teko yung ano ba? Nandoon na kasi yung bus. Sabi nga nung pumasok. Pag-tag-tag sa picture mo, ang init sa labas. Sabi niya, taas ang temperature mo, 32. Ay, mainit sa labas. Matanda ko. Ganito, guys. Nakaka-enjoy, guys. Invite ko kayo pupunta dito sa office. Kasi dito, maraming pera dito, guys. Kita mo, nakasiti lahat. Maraming pera dito sa ano, guys? Sa M-Global. Alam nyo guys, kanina, nawala ako. Kinuwento. Nawala ako. Pumaba ako sa basta, pinanap ang dami kong tinatanong kung saan yung graphic building. Ang sabi nung Indiana, hindi ko alam. So, hinanap-hanap ko guys, pumunta ako dito sa likod. So, may lalaki nung nakaupo, umiinom siya ng shy harit. Tapos tinanong ko siya guys, sabi niya nandoon daw sa likod. Sabi ko, saan ba yung ano? Saan ba yung pintuan ng graphic? Sabi niya sa likod. So pumasok ako, dalawang pintuan eh. Pagpasok ko guys, aba, hindi pala, puro karton. So sabi nung lalaki, saan ka pupunta? Akala niya siguro magpaano ako. Ano bang tawag nito? Kasi may mga karton-karton doon. Graphic, diba? Drawing, oo. Kasi may dalawang tao doon. Sabi niya, hindi dito, doon ka sa kabila. So, bumalik ako. So, ayun guys, nakita ako. Pagdating ko doon, hanap-hanap ko, narinig ko si Coach Leo. Sabi niya, dito sa 101. Okay, ang saya-saya ko guys kasi nakita ko. Nung nakita ko guys, ang saya guys kasi 2 years kami hindi nakikita, oh. Oh, parang... 2 years lang? Oh, 2 years? Oo. 2 years. 4 years sa kanila. Tanggalin pala yung S. Di ba ang saya? Oh. Puro magaganda, oh guys. 2019, nakita pa eh. Oo. 2020 na. Ay, 2020 nakita pa. Ayan. Last 2020. Tingnan niyo. Yan. So, yan ang sequence. Alam nyo, ito rin ang ginamit kong formula dito sa company na to. Kaya, nag-apply ako sa kanya, sa boss ko, nag-apply ako sa kanya na business developer. Sabi ko, i-develop ko itong business ninyo na ano, actually ang nag-umpisa nito yung kapatid ko. Tapos, 6 years. For the past 6 years, ginagawa na yung business. And then, sabi ko, umuwi yung kapatid ko. Sabi ko, maganda opportunity ko. Usapin ko yung bossing mo. Sabi ko. Tapos, pin-propose ko sa kanya ngayon, business development. Nagustuhan niya. Tapos, ito ngayon yung formula ang ginagamit ko. Sabi ko, if you want to grow your business, this is what we have to do. Learn, teach, delegate, duplicate, multiply, and you will have a good network. Big network.
So, andun yung ano eh, andyan yung sikreto talaga para mag-grow ang isang, ano, ang isang network ninyo. Yes, network marketing. Yung iba, ang tingin nila sa network marketing, scam. Pero ang totoo lang, ang network marketing at saka yung kahit anong business na nandito, parehong-pareho. Ganun na ganun. So, ang nasa umpisa dyan yung learn. Siyempre, ano yung kailangan matutunan? Ano yung dapat nating matutunan? Learn as much as you can. Ano yun? Ano yung kailangan yung matutunan? Siyempre, sa NDO, ang EC NDO na ngayon, ito motivation nito para ikaw matuto kung bakit mo ginagawa yung business. Yun yung NDO, EC NDO. Why do you do the business? Kaya kailangan natin ng training nito. Kailangan matindi training natin dito. Matapos nyo yung NDO. Kasi makikita nyo dito bakit nyo ginagawa yung negosyo. Pagka nakita nyo yan, hindi kayo magkukwit. Kita nyo, ang dami ng mga leaders na nakasama natin tapos nagkukwit bigla. Pero sa akin, sabi ko, hindi nyo ako makikita magkukwit. Kasi alam ko kung ano yung why ko eh. Alam ko kung bakit ko ginagawa to. Di ba? And ganun din, kung lumipat ka ng ibang company, ganun din ang umpisahan mo, ganun din ang gagawin mo, ganun din ang proseso mo. Yes, power, diba? Tama. So, kung umalis ka, tapos mag-uumpisa ka ulit, di parang back to zero ka ulit, ganun din yung hirap. Diba? Ganun din yung hirap na dadanasan mo. Kahit na sabihin nilang malaki kikitain mo, ganun pa rin yung pagdadaanan mo. Diba? So, pagkihirapan mo pa rin yan. Lahat ng mga magagandang bagay dito sa mundo, pinaghihirapan talaga. Ganun. So, kailangan natin yung NDO. Yan ang pangalawa. Pangalawa, yung ASAP. No, yung version natin dyan, yung Alliance. Parang ma-recommend po, makatulong po. So, that's what we do para at least maging professional po tayo. No? Because we're dealing with a good product po and services. And only if they find it useful po. And then, every decision matters the most po, no? You may find na yung Orbis Victus or yung plan natin may be useful or not sa inyo. However, I have two categories to start with, no? The two measures. Una-una, kung ano yung financial need ba sa individual? What is your financial need? And of course, kung na lamang may pangailangan tayo, how do you wish to address yung gap na yun, no? So, again, as I mentioned, I work as a financial advisor. Then you can do also introduce yourself and ask them what is their idea of financial planning. Like for us po, no, pag tinanong tayo marami sa atin, ano ba po ang idea natin sa financial planning, no? So kayo, may ask for your name, good name, ma'am? I'm Ligaya. Ligaya po. Ganda yes. Pangalan, no? You will not forget me. Ligaya, tatawag ko sa inyo. Ito, as ko lang po, wala lang pong maling sagot dito, pero it's very important na tinatanong natin yung sarili natin, how we define isang bagay, no? Or perspective natin. Pagkaya yung financial planning, pag nabibag ito sa financial planning, what comes to your mind po, ma'am? Ano pinaalala niyo? Yung gastusin sa Pilipinas. Pilipinas? Oo. Tingin lang po, ma'am? Lahat. Health. Tama po, no? Tama po si ma'am, no? So, thank you po, ma'am. So, lakpan po natin siya. Yeah. Tama po. Yeah. Meron po pong gusto mag-share ng idea about financial planning. Ma'am, okay lang po si ma'am. Ano po? Ano? Nakatayo? Ano po? Susan. Ma'am Susan. Okay, Susan tayo. Okay, ma'am. Ma'am Susan. Meron po yung mag-share na what about financial planning insights nyo pag narinig yung sa financial planning? Yes po, about health po. Health po, no? So, tama po yung mga sasabi niya, it's about planning, no? Kasi all of us want to be successful in life. Mm-hmm. Lahat, no? Kasi we only have time right now habang nagtatrabaho tayo, no? Na lahat magiging okay, present, and past. So, what I'm going to share is like an idea po ng mga professionals so how we can plan for the future. So, ipapakalala lang po ako na, ano, sa inyo, maaaring na rin, some of you guys po, maaaring na-encounter yun yung hierarchy of financial needs. Familiar po ba kayo dito, ma'am, sir? Not yet. Not yet po. So, it's okay po. That's why we are here. Para malaman po natin, no? Yes. And how could be of help po, no? Unang-una, sa pagkaplano po, may mga steps po, may baitang, no? May level 1. Ganun din sa pagkatrabaho, may promotion from start to employee na regular, na-promote tayo. Ganun din sa pagkaplano sa future. Marami po sa atin, umalis ng Pilipinas,
bitbit yung pangarap ng family, pero wala tayong framework sa kung madadalhin yung pera ko. Ilang taon meron ako sa pagtatrabaho, di ba? So dapat nakakalculate natin yun. So, ang irony kasi ng life, some people live too long, some people die too soon, no? May taong mahabang buhay, pero mahabang isa. So, ano yung plan in place natin? So, dito makakatulong po yun, no? I hope di po kayo nabubuhay sa ano, no? Hindi pa. No, so, parang may pag-asa. So, dito po papasok yung unang-unahin yung protection natin. Unahin natin yung protection. Di ba, tayo po, karamihan ng OFW, main wage earner, tayo yung bread of the family at the same time, tayo yung source ng lahat. Hindi ba po? Yes, head of the family, breadwinner, no? So, kapag may nangyari po ba, may nakakaalam ba rito kung kailan tayo magkakasunod? Wala. Ganun din po, yung kung kailan tayo magkakaroon ng disability. Wala. Yeah. And most likely, no, lahat tayo alam natin yung birthday natin, pero wala nakakaalam kung kailan araw na kamatayan natin. Yes, diba? Tama. Some people today hindi na nagising. Di ba? Yes, yes. Pero ano yung, ano kung ano mangyayari sa family natin presently kung mawawala tayo, kung tayo yung source of everything, no? What would happen to them? Are they going to have a comfortable life? Kahit may naiwan tayong bahay, tsaka kotse, would that be enough? Di ba? Kala ng iba kasi mentality na may bahay naman, may kotse, or may negosyo. Yung bahay, tsaka kotse, unang-una ba sa atin, mayroon tayong batas sa Philippines, yung estate tax natin. Pag hindi mo naisalin yung ownership, bibigyan sila ng time frame para bayaran yung ano, yung naiwan kung ano, pag, yung tax nun, estate tax. Otherwise, kukunin ng gobyerno yung pag hindi na na salin yung ownership. Tama po ba? Yes. So, very important talaga may planning tayo, no? Ganun din po, nakakatulong din kapag tayo dito, lahat nagtatrabaho sa UAE. Pag dito tayo inabot ng kamatayan, what would happen yung kumitbutang tayo sa bank, pag i-freeze po yan? Kung may matira, unang babayaran muna yung pinakakutangan natin. Kung may matira, yun sa family mo. Or would you rather to have a risk management, kagaya ng insurance, nalagyan mo ng protection, then hindi mo alam kailan magkakasakit. Ganun din sa disability, no? Sa mga accidents, it can happen to anybody, to anyone, hindi lang natin alam kung kailan. Na para kapag dumating yun, meron tayong cash creation. Diba? Kasi marami sa atin, ang alam natin, pag may insurance, tatanong, may insurance na ako sa trabaho. Tama po ba yung parating sagot ng mga Filipino dito? Yes, tama po. Ang trabaho, hindi tayo pinakasalan, for better or worse. Andyan sila para, sasabi ko bakit ganun po, no? Una-una, dito, pag empleyado tayo, covered ka for 15 days sick leave, tama po ba? Lahat po ba ng kontrata natin ganun? Full yes. Payment for 15 days, no? Yeah. Ngayon, pag hindi ka pa rin healthy, meron ka pang another 30 days kalahati yung sahod matatanggap mo. That's 45 days na po. Ngayon, kung hindi ka pa rin magaling, you have 45 days para pagaling pero wala nang bayad po. Tama po ba? At total, all in all, 90 days pag hindi ka magaling, pwede tayong matanggal sa trabaho. Yes po, ma'am. At sa bahay kasi ako. You own. No, I mean, I'm working in the house. No, so, those people. So, maganda po, no? May natututunan. Kaya, dami natutunan. So, sige lang po. So, very important po pala yun. Nakasabi ko kasi, nung tayo in-employed tayo at napapakinabangan ng employer, then we are treated well kasi napapakinabangan. Pero nung dumating critical illness, nagkasakit. Some people are not so well treated. Gusto nang palayasin, tama? Yes. Yung iba, pag malaki na yung gasto sa company, kung naging cost ng malaki insurance sa company, i-redundant na nato, next contract, huwag nang i-ring ito. Lalo po ba sa mga engineers, sa mga ano. Tama po, no? Pag nagkakaedad tayo, mas lumilit yung value natin sa company. Tama po. So, dapat meron tayong plan in place. Protection. And of course, pangalaw pa yung emergency fund. So, emergency fund is magkaling gastos ko in a month. Let's say, ang sahod ko, 5,000, 1,500 yung gastos ko. May separate ako ng money na sa another bank ko, na at least times 3 noon, minimum at least nakaseparate kasi hindi nakasama sa account mo. Kasi the more na meron kang pera, iniisip mo may panggastos ka. Tama ba? Lalo pa sa kahit ng Pilipino or dito sa UAE, Dubai, saka sa Abu Dhabi, no? Nagpunta ka sa mall, nakita may apat na word na S-A-L-E. Diba? Napadama kayo sa rap G-G na yun. Kahit na may flat screen. Malayo pa naman yung retirement. Sabi ng TV, uwi ko muna siya. Diba? Wala kasi tayong significant meaning kung bakit tayo mag-retire. Kaya ganun tayo mag-isip. Karamihan sa atin, hindi ganun yung kapit natin sa mga pangarap natin. Kasi parang nag-ipon ka, pero hindi mo alam kung bakit. Nag-iipon lang ako, tama? Na pag may dumating yung mauutang, pautangin mo. So dito, important define natin na may emergency fund na mawalan ako ng trabaho pala. Kasi what could stop me from earning money? Unang-una, karamihan ng Pilipino sinasabi, if I lost my job.
So, if may emergency fund ka, what will be the difference? Di ba, kapag nawala kang trabaho, how long does it take for you to find another job? 2 months, 3 months. Depende. Kasi depende sa age, profession, nationality.